right tayo. Then yung speed mo bawas niyan. Okay, sige. Okay, so dito ka muna niyan. Stay ka muna dito, tapos pwede ka na mag signal niyan. Nakita mo yung speed limit na yan, mag-start siya sa 100 yan, speed limit. Yan, very good. Hindi ka nasisilaw. Pag nasisilaw ka, ibaba mo yung, yung sun visor. Yan, bali 100 yung takbo niya ngayon guys. Yan. So sana maging comfortable siya sa pagdadrive niya. So, first time niyang mag-practice dito sa may highway guys, 100 kilometers per hour. So iikutin lang namin tong bypass, lalabas kami doon sa may kabila, doon sa may papuntang PNP. Huwag kang tatapakin sa sa sulit line. Yan. Kasi kung may ibang sasakyan, diba dapat yung manibela nasa yung hawak mo sa manibela nasa 10 o'clock at saka 3 o'clock. So 100 speed limit. Yan. Yan. Very good. Ang ganda ng panahon ngayon dito guys, sa amin. So 20 degrees Celsius ang weather dito. Drive. So iikot kami uli para isa pang second attempt sa parallel parking niya. Isang attempt pa, tapos pwede na uwi na. Isang ikot ulit. Paikot lang naman to guys dito sa aming city. Itong bypass na to, Itong bypass na to, ginawa to para sa mga truckers na hindi na kailangang dumaan sa proper ng City of Esteban guys. Yan. Ito. Masyadong malapit sa may yelo. Pero okay naman na yung driving mo, kailangan mo lang maging comfortable. Tapos yung napuna ko lang siya yung mga pagtatapak ng gas at saka yung train. Tulad ng pagkaliko natin doon, galing tayong Highway 39. Medyo napalakas mo yung tapak. Kasi kaya ka napatapak ng malakas dahil yung speed mo, kasi magto-turn right tayo. Medyo mabilis yung takbo na yan para mag-turning tayo ng right. Few moments later. Pasok ka dito, yan, nag-turning sa may stoplight. Praktisin natin to, ikutin mo tong buong may stoplight, mag-i-square tayo. May square natin yung mga stoplight na yan. Papraktisin mo dyan pabalik-balik. Kasi dito ako pre-practice no.
Ngayon, pag nag-turn ka naman doon, yung tulad ng sabi ko, yung dilaw, doon ka papasok, doon ka lagi nakatingin kung nasaan yung dilaw. Siyempre, pedestrian yung napaka-importante. Tawiran ng mga tao. Yan. Tingnan natin kung tama yung pasok mo yan. Tama yan. Yan. Ito. Very good. Yan. Ngayon, mag-ano ka dyan? Left turn. Ito. Dyan sa may bangko niyan. Ito. Yan. Yan. So, didiretso siya. Palalampasin mo muna siya. Pero habang gumigitna na siya, pwede mo na siyang salubungin. Para gaganong ka rin. Paumpisahan mo siya. Wait lang. Yan. Timingan lang. Yan. Yan. Very good. Yan. Yung dilaw na naman. Tumpukin mo yung dilaw na entrana. Yan. Hindi na kita gagaidan. Ulitin mo yung dinaanan natin. Dito, kahit dito ka na lang. Ikutin natin yung square. Yan. Ito medyo blind spot to key in, ha. Yan, hinto ka dito dahil may stop sign. Ngayon, abanti ka ng kaunti kasi hindi mo makita. Yan. So sisilip ka kung wala o meron. Yan. Babalik tayo sa dati kung ano yung pinerform mo sa dati. Yan, medyo ano yan na situational ano yan, naka-green, ha. So pwede na, kaso kung may nasa likuran niya, yan. Manigurista ka pa rin, mamaya may nasa likuran yung sasakyan, didiretso magkakasalubong kayo. Yan. Very good. So babalik tayo dito, tapos pagbalik natin pupunta tayo doon, magpa-parallel parking ka. Doon tayo magpa-parallel parking doon sa may park. A few moments later. Yan, very good, pwede na. Yan. Tapos diretso ng counter, ito tuwid mo yung ganyan. Yan. Tapos atras ka ng kaunti. Yan. Okay. Ayan yung ano niya, yung tingin niya. Okay, parta, titingnan ko yung pagka-parallel mo. Kung maganda yan. Saktong-sakto kayan. So ayan yung pagka-parallel niya. Kuwang-kuwa niya, guys. Yung pagka-parallel niya, yan. Yan, pwede na yung ganyan. Kuha niya yung ano. So iikot kami uli para isa pang second attempt sa parallel parking niya. Isang attempt pa, tapos pwede na, uwi na. Isang ikot ulit. Okay. Last attempt, parallel, pang-apat. Yan, ito kayo, dito ko mag-parallel. Makikiano lang tayo dito. Yan. Yan, parallel, napili nyo yung pick up. Yan. So, ito siya. Okay. So, yan. Parallel parking.
Ayan. Ayan, kitang kita yung gutter na ano, tuwid. Ayan, parallel siya. So ito kasi yung ano dito, pagpa-parking dito sa amin dito sa Canada, parallel. So ano yun, ito pwede na yan. Yan, medyo malayo lang, pero yung mga tatlong nauna sakto, ganyang ano distansya sa truck, yung gulong sa gutter. So ano, pwede. So ito, lampas isang oras na rin kami nag-practice. Siyang nag-drive, kami uuwi na. Speed limit 50. Okay na guys, ang ganda na, maganda na ang kanyang ano, kanyang driving. So counting ano na lang yung pagiging confident. Ang ganda na yung kanyang pag-parallel, nag-attempt siya ng 4 na ulit. So perfect lahat. Talo pa ako nung ako yung nagpa-practice pa lang nung ano dito, 2010. So yan, kunting adjust na lang, lalo na pa ma-experience niya yung winter, yung sobrang icy ng aming daan. Ngayon, bago siya mag-road test, we're planning na at least 1 hour bago siya sumalang sa SGI. 1 hour practice, maybe hapon or umaga, para lalong matagdagan yung kanyang confidence sa pagdadrive. Yung mga normal yan, yung mga hesitation pagdating sa traffic lights, sa may mga uncontrolled, sa mga ano, ganun. So yun guys, pauwi na kami sa amin dahil tapos na. Yan, ganda na ng kanyang driving. Malay natin pag car-road test niya, bibili niya siya ng sarili niya kotse. Kaya kung gusto niya, ito na lang sa kanya, gagamitin ko yung sa kabila, yung spare vehicle namin na Chevrolet.